Deputy Speaker Atamans, you have 2 minutes to explain your vote. Deputy Speaker, you may proceed. Salamat, Mr. Speaker. Unang-una, magandang gabi po, Mr. Speaker, at sa ating mga kasamahan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. May mga nagsasabi po, wala daw dapat ikakaba o ikabahala ang mga hindi terorista. Dahil tanging terorista o mga supporter ng terorista lang ang apektado ng batas na ito. Mr. Speaker, mga kasama, nais ko lang pong lilinawin. Wala pa ito sa uso, lumalaban na tayo sa terorismo. Dahil nga po, ang mismong komunidad na pinakamalapit sa akin o mismo ang probinsya na aking kinakatawan, ang pinakamagdurusa dahil dito. Matagal ko na pong itinuturing na misyon sa buhay na matuldukan ang salot ng terorismo. Maraming terorista na itinuring akong kaaway. Sa katunayan, Mr. Speaker, marami tayong mga pagtatangka, pananakot na natanggap na liham mula sa mga terorista. Pero sa mga probisyong nabasa ko, na naman ko ang kayaan niyong linawin ko kung bakit, Mr. Speaker. Mga kasama, Mr. Speaker, magkakasundo naman siguro ang lahat ng kasapi ng kamarang ito. Ang batas, inaakda natin para sundin ng lahat, para ipatupad ng patas, para sumalamin sa pagkakapantay-pantay ng bawat mamamayan. Kung gayon, Mr. Speaker, hindi pwedeng malabnaw ang probisyon ng batas. Hanggat maaari, ayaw natin ito maging open to interpretation. Ayaw nating ipatupad sa iba't ibang paraan. Depende sa huwisyo ng pagpapatupad. Depende sa politika niya o depende sa ganda ng gising niya sa araw na iyon. Ayaw nating maabuso ang batas. Kaya ang kailangan isang batas na matibay, malinaw at walang puwang sa misinterpretation. Subalit ang batas na ito, Mr. Speaker, ay nakakalungkot dahil hindi po natin binukas sa ating mga kasama. Yan ang natutuhan ko sa sariling kasaysayan at karanasan namin bilang isang Muslim, bilang isang Moro. Ang masaklap nga, hindi ko nakikita ang linaw at tibay ng batas na tinatalakay ngayon. Ang mas masaklap pa, parang nakalimutan yata ng anti-terrorism bill. Kadalasan, ang karaniwang tao ang nakakaramdam ng tunay na teror. Kadalasan, galing sa mga nasa poder at kadalasan, habang nagkukubli sa mga konsepto ng kaayusan at batas. Mr. Speaker, tandaan sana natin, teror ang nararamdaman ng napakaraming salinlahi ng mga Moro. Habang napilitan silang lisanin ang tahanan, habang tinugis sila ng bala at bomba para sa isang digmaan di nila ginusto. Teror ang nararamdaman ng dalagang Moro tuwing babastusin siya dahil lang may suot siyang hijab. Teror ang nararamdaman ng binatang Muslim o Moro tuwing ibubuli siya o tutuksuhin dahil humaharap siya sa Mecca ng ilang beses sa isang araw para manalangin. Teror ang patuloy na nararamdaman ng bawat Muslim sa tuwing pipigilan siya sa mga checkpoint at paparatangan o aarestuhin dahil lang may kahawig siya ng pangalan o dahil sa kanyang itsura, pananamit o pananalita. Sa pagtalakay ng batas na ito, may isang bagay na luminaw sa akin, Mr. Speaker. Mas pinahalagahan sa panukala ang pagpapalawak ng saklaw ng kung sino ang pwedeng ituring na terorista kesa pagtukoy at paghuli sa totoong mga terorista. Inilagay ng batas na ito sa kamay ng isang anti-terrorism council ang kapangyarihan na magtalaga kung sino ang terorista. Dapat nasa kamay ng korte ito at ng mga independent individual at hindi ng mga appointee sa politikal na pwesto. Hindi ba lalo lang nitong pinaiigting ang pangamba na pwedeng gamitin ang batas na ito para siilin ang makalaban sa sa politika ng sinumang nasa poder. At sakali nang mahuli ng isang taong inosente
Ano ang maasahan niya? Kahit walang warrant, pwede siyang ma-detain ng 24 na araw nang hindi dinadala sa korte. Tinanggal din ng panukalang ito ang 500,000 pesos na kabayaran kada araw ng pagkakakulong para sa maling pag-aaresto, mistaken identity, wrongful detention, o kahit pa planted evidence. In this sense, the bill sends a clear message to enforcers. Arrest anyone you want, anyway wala namang bayad kung magkamali ka. Ididiin ko rin, Mr. Speaker, walang eksperto mula sa hanay ng mga Muslim. Kaming mga pinaka-apektado sa mga implikasyon ng batas na ito. Ang inimbita sa mga committee hearing, dito man sa Kamara o sa Senado. Wala galing sa National Commission on Muslim Filipinos. Wala galing sa Bangsamoro Autonomous Region. Wala galing sa alinmang civil society organization. Wala galing sa mga ulama o religious sector. Kung hindi man lang tinanong ang mga ekspertong Muslim, paano isasalamin ng panukalang ito ang realidad ng mga komunidad? Mr. Speaker, mga kasama, gusto kong linawin sa lahat, ayoko ng terorismo. Mali ang terorismo. Ito mismo ang nagpapahirap sa marami nating kababayan at gumatong sa walang hanggang siklo ng karahasan, pang-aabuso at kahirapan. Walang puwang para sa terorismo, sa banta ng terorismo sa isang sibilisadong bayan. Kaya nga, pilit ko ring hinahanap ano naman ang mga probisyon para tugunan ang terorismo. Sa dinadami ng mga probisyon para palawin ang inilaan lang nito para sa isang programa ng counter-violent extremism, tumataginting ang para hindi ba dapat na doon ang nat. Mr. Speaker, coming from Basilan, malinaw sa akin ang pangangailangan na masugpo ang terorismo at violent extremism. Sa Basilan, napundar ang Abu Sayyaf. Sa Basilan din ang operasyon ng Abu Sayyaf. Kami ang madalas na biktima ng terorismo. Kami ang nakikidnap, nasusunugan, namamatayan ng kamag-anak kapag may terrorist attack. Sa kabila nito, noong nakipag-ugnayan at nakipagtulungan sa iba't ibang sektor para subuin ang Abu Sayyaf, nakita namin may paraan para magbago sila, may paraan para magbalik loob sila sa lipunan, may paraan para kumbinsi sila talikuran ang terorismo. At hindi laging barilan o pag-aaresto ang paraan na ito. Pwedeng daanin sa development, sa dialogue, sa pag-aaruga sa mga komunidad, maayos na pamamahala at maayos na edukasyon para umangat ang antas ng pag-isip at hindi mahulog sa kamay ng mga recruiter, ang kabataan. These methods, Mr. Speaker, these reform measures are among the pillars of counterterrorism. I would hazard to say, Mr. Speaker, na ayon sa mahaba kong karanasan sa paglaban sa terorismo, natutuhan ko ang pinaka-epektibong pamamaraan ay higit pa sa pagkidigma, pagpaparusa o hagupit ng dahas na sa tamang pakikipag-usap, pakikipag-ugnayan, bubukas ng loob at pag-aaruga ang susi sa pagpigil sa terorismo. None of these measures are present in this bill. Mr. Speaker, uulitin ko, this law is not meant to combat terrorism. It is meant to give the state the power to tag whomever they please as a terrorist. Hindi pa ba tayo natuto? Pag-iit sa puwera, pagpapabaya, pang-aapi, pang-aabuso, paniniil sa karapatan at kalayaan. Ito ang tunay na nagtulak sa ilan tungo sa violent extremism. Sana nga ay mamulat ang lahat. Kung ganito kalabnaw at kalawak ang mga provisyon, kung ganito kadaling ma-misinterpret o maabuso ang nakasaad sa batas, baka lalo lang mapalala ng batas na ito kaysa maampat o mapigilan ang terorismo. Sa ngalan ng aking nasasakupan sa distrito ng Basilan,
at sa ngalan ng bawat Moro na naparatangan na aresto at init sa puwera dahil lang sa aming pagkamoro. Sa ngalan ng lahat ng tunay na karamdam ng teror, ng hidwaan at pangapi, sinasabi ko, hindi ito ang paraan, hindi matutugunan ng batas na ito ang terorismo. Bumuboto po ako ng no. Maraming salamat po, Mr. Speaker. Please proceed, Congresswoman Sangkopan. You have 2 minutes to express your vote po. Thank you so much, Mr. Speaker. Auzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. We in ANAC Mindanao Party List are against terrorism and support any government efforts to put an end to any act of terror. However, we vote no to House Bill number 6875 that repeals the existing Human Security Act of 2007. Because of the unimaginable sufferings this piece of legislation may cause to individuals, groups, communities, and ethnicities out of sheer terrorist tagging. For years after the 9/11 attack, Islamophobia worsened. Muslims have been negatively stereotyped as terrorists that has resulted in bias, discrimination, and marginalization. It is a brand that we Muslims strive to change each day, hoping that someday we shall walk and share this earth with you as equals. But with the Anti-Terrorism Act of 2020, this monstrous and evil legislation not only violates constitutional guarantees, but it also tramples almost every known article under the Universal Declaration of Human Rights. And while we, the Filipino Muslims and members of the indigenous peoples, remain unprotected from the prejudice and the Islamophobic adherence with the non-passage of a law that will prohibit discrimination on account of ethnic and religious affiliation, this bill will unjustifiably broaden the influence of the already heavy-handed military and police forces through the extension of their surveillance power, including wiretapping and recording our conversations, effecting warrantless arrests more than 3 days and prolonging detention periods up to 14 days. It also suspends the 500,000 per day penalty against wrongful arrest and imprisonment. Time and again, we have felt these oppressions when the PNP reportedly did the noble act of issuing a memorandum that orders the profiling of all Muslim high school students in Metro Manila. They say it is their way of strengthening peace building and to counter violent extremism by summarization directed only against our kind. Time and again, we have felt these oppressions when a miner and a farmer from Maco, Davao de Oro were eating balot in downtown Tagum when they were accosted and accused of being taped by soldiers. For days they were beaten and tortured until they were made to dig their own graves, poured crude oil on their bodies, set them on fire, and left them for dead. Time and again, we have felt these oppressions when we were driven out of our homelands because of an ensuing war that is not of our making. Time and again, we have felt these oppressions when we are bullied because of the way we dress and how we exercise our religion. Surely the passage of House Bill 6875 will embolden more oppressors who will wield its power under the cloak of an anti-terrorism council. Kaming mga Moro at Lumad ang madalas na unang biktima ng tunay na terorismo, hindi lamang sa bansang ito, kundi sa iba't ibang panig ng mundo. At sa pagpapatupad ng batas na ito, naniniwala po kami, madadagdagan lamang nito ang pagpapahirap at pang-aabuso sa tulad naming nahuhusgahan ng mga terorista bago pa man malaman ang aming mga pangalan o makita ang aming mga mukha. This law is not the way to combat terrorism, but a way to further incite people to resort to violence. Kalaki po ng aking pagboto bilang representative ng Anak Mindanao, aming parties, ang aking dasal na naway patnubayan tayo ng Panginoon sa ating desisyon magpapabago sa buhay ng napakaraming tao. I vote no to House Bill 6875. Maraming salamat po, Mr. Speaker. You have 3 minutes to explain your vote. Thank you, Mr. Speaker. First, on the onset, I'd like to state that I voted to abstain on House Bill 6875. And I want to place in the record my support for the Duterte administration
in its fight against terrorism. My vote for martial law in Mindanao, when I voted yes, speaks for that case. My vote for the extension of martial law, when I voted yes, also speaks for that case. However, when it comes to the Anti-Terrorism Act of 2020, House Bill 6875, I felt compelled to have vote in abstention. And the reason being, foremost, one, we were not allowed to ask any questions. I simply want to be cleared or, answered. I want that there were some clarificatory questions that I wanted answered so I can understand how important House Bill 6875 is for our country. First, I wanted to know, what's the status now? We just went through how many years of martial law? And I have reports from the Regional Peace and Order Council, Provincial Peace and Order Council, that in the Lanao region, we have eradicated the terrorists. So what's the status now? Why is it so urgent that we have an anti-terrorism law? Akala ko tapos na tayo dito. I could not ask that question in the plenary. Secondly, I wanted to know what is the purpose and why is it so urgent to have an anti-terrorism law? When we discussed the extension of martial law for Mindanao, I asked Secretary Lorenzana that in Mindanao, we benefit from the suspension of writ of habeas corpus. But what about in Luzon and in Visayas? We have more than 80 terrorists at large. How are you going to capture them without the suspension of the writ of habeas corpus? Ang sagot ni Secretary Lorenzana is, those terrorists have been filed cases and have standing arrest warrants. If we're able to do it that way, why do we need House Bill 6875 when we have the capability and the manpower and the ability to file cases, terrorists that are at large? I wanted that answered in the plenary so I can at least have a clean conscience in voting and supporting House Bill 675. Now, my third question that I wanted answered, Mr. Speaker, was the practicability of this anti-terror bill. Because the real meat of this is to detain terrorists. But all you have to do is look at the top 2 terrorists that were at large in Mindanao. One is Nilon Apilon. 2, Marwan. Never did it end in detention of those terrorists. As soon as SAF went into Maguindanao to try and capture Marwan, it ended in a firefight. When the AFP heard that Isnilon Hapilon is there in Marawi City, they were ambushed. And we ended up with the Marawi siege. There is no practicability of serving an arrest warrant or trying to capture high-profile terrorists, real terrorists. What we really need in Mindanao are more police and more armed forces so that we can properly secure our region. These are questions that I wanted answered, but we weren't allowed to ask clarificatory questions, so I could not in good conscience vote yes for House Bill 6875. And last but not least, Mr. Speaker, I would like to place on the record that my real contention with this bill, where I feel uneasy, is the issue of warrantless arrests. And I feel that it's unfair that for us in the House of Representatives, we were not allowed to amend Section 29. We were accused, several Congresses, 16, 17 Congress, of being a rubber stamp of Malacanang. You know, if we act this way, and we are not allowed to amend Senate bills, we might be accused of being the rubber stamp of the Senate. I believe that we could have come up with a better version, and how I wish we could have amended Section 29, Mr. Speaker. These are the reasons why I vote in abstention, and I wanted to place it on record so the administration will know the reason of my vote and why I could not support House Bill 675. Thank you, Mr. Speaker.